Hello guys! Hello. Ngayon magluluto tayo ng adobong baboy. Pinaghalo ko yung baboy at saka manok at saka yung pinaka-special natin ngayon sa recipe natin, yung adobong na may saging saba. Saba. So ito yung ihahalo natin sa adobo natin. Mas masarap kasi yung adobo natin kung lalagyan natin siya ng saba. So nagmi-mix yung alat at tamis dahil doon sa saba doon nang gagaling. Syempre lalagyan din natin siya ng konting sili para medyo kumagat yung anghang. So nagmi-mix yung anghang at saka tamis. Yung saging pala natin gagamitin, hindi siya talaga total hinog. So manibal lang siya. Manibal. Matigas pa siya. Ngayon una gagawin natin, babalatan muna natin yung saging. Balatan muna natin guys yung saging, okay? Alam nyo guys, yung saging, look at this dude. Isa yan sa pinakamasustansyang prutas sa atin, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Maraming masagana tayo sa saging. So, yung saging, mayaman siya sa potassium. So, ito, matigas pa siya. Wag naman yung sobrang tigas. Wag naman yung sobrang hinog na. Balatan lang natin siya. So bali yung lulutuin nating baboy, 1 kilo to, 1 kilo't kalahati. So magiging hapunan na namin yan. So yung saba natin na binili, 1 kilo't kalahati din. Sarap nito guys, samahan nyo mamaya sa pagkain guys ha. Huwag nyo rin kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, si Bono Kalawang and the house. Ito guys, hindi naman lahat kadalasan saging yung nilalagay. Kadalasan patatas, iba-ibang version. Yung saging natin, titikman ko kung masarap. Manibal lang siya, medyo matamis-tamis. So ngayon, habang tapos na siya, buksan ko muna yung kalan. Buksan muna natin. Hintayin lang natin na uminit siya. Lalagay na natin. Hintayin lang natin na uminit siya. Lalagay na natin yung mantika. Hiwain ko muna yung sibuyas, bawang, at saka sili. So, lalagyan natin siya ng 2 sibuyas. Kahit 1 sibuyas pwede na. Titipid tayo sa sibuyas ngayon, mahal yung sibuyas. 100 yung kilo. 50 ba o 100? So, ang gagamitin natin sibuyas dito, sibuyas na pula. Hinaan natin yung ating sili. Wait till you see the
No, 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 no. Then, lalagyan na natin ng mantika yung kawali natin. Pasan na natin ng konti. Medyo uminit na. Lalagyan na natin yung bawang. Ayan. Pagpunin na lang natin yung sili. Wait lang natin. So medyo mainit na siya. Yung mantika natin, ilalagay na natin yung bawang natin. Bawang. Sibuyas. Medyo brown na yung bawang natin, susunod natin ilalagay yung manok sa baboy. Pagkain lang natin siya. Lalagyan natin siya ng paminta. Pamintang dinurog ko na lang. Kasi walang durog, so buo to dinurog ko na lang. Haluin lang natin. So ang susunod nating ilalagay yung sili. Oh, no, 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 no. Right, guys. Abangan natin mamaya pagkaluto nito. Samahan niyo ako mamaya sa pagkain. Susunod nating ilalagay yung saging na saba. So ito yung magpapatamis sa adobo natin. So, sarap to guys. Medyo manamis-namis siya yung saging natin. Konti lang, wag yung hinog. Pangit yun pag nilagay nyo yun. Iba na yung texture niya, masyado siyang malambot dun sa adobo natin. Nalagay ko yung guys. Haluin lang natin. Lalagyan na natin siya ng toyo, select. Pag ako nagluluto guys, ang ginagamit ko talaga kadalasan, select. Hindi ako endorser ng select ha, shout out select. Iba rin kasi yung lasa ng select kumpara doon sa ibang toyo. Kasi yung select, hindi siya maalat, hindi masyado matapang yung pagka toyo niya. So, mas masarap tong select. Lagyan natin guys. Sunod natin ilalagay yung
suka. So haluin lang natin. Haluin lang natin yung niluluto natin. Tapos halo, takpan lang natin. Haluin yung mabuti guys na maghalo yung suka at saka toyo doon sa niluluto nating adobo. Adobong with saging saba. Yes. So ngayon, tatakpan lang natin. Hintayin lang natin mga 10 minutes, 15 minutes yung cooking time natin dito. So, standby muna tayo guys. Check natin guys yung niluluto nating adobo na may saging ha. Check natin kung luto na ba yung saging at saka yung texture niya. Kasi yung saging, doon sa ibang mga saging, yung matigas, so hindi siya masyado kaagad lumalambot. So tingnan natin guys kung ano na yung itsura ng niluluto natin. Check natin. Bubuksan na natin guys. 1, 2, 3. Woo! Sarap. Sarap ng amoy guys. Amoy pa lang ulam na. Sabaw pa lang ulam na. Tingnan natin. Tikman lang natin guys. Titikman natin siya. Ah. Ah. Alat. Tamis ng saging at saka yung sili. So naghalo sila. So ang sarap ng combination guys. Yung iba kasing nagluluto ng adobo, nilalagyan nilang asukal para kumonting tamis yung niluluto nila. So ngayon, instead of asukal ilalagay natin, siyempre, healthy conscious tayo guys. Ginagamit natin yung saging saba. So ngayon titingnan natin. So medyo dry na siya. Dry na siya ng konti. Tapos yung saging natin, medyo matigas pa yung iba. Lalagyan lang natin siya ng konting tubig para hindi siya mag-dry at para lumambot yung saging natin. Lalagyan na natin siya ng tubig. Konting tubig lang guys. Konting tubig lang. Haluin lang natin siya ng mabuti. Tatakpan lang natin siya guys. Tapos, hintayin lang natin mga 2 to 3 minutes. Tapos, pwede na siya. Lapang na, lapang. Standby muna tayo. Check natin guys kung luto na yung niluluto natin. Tingnan natin. Wow, sarap. Sarap. Guys. Sarap ng amoy. Sarap ng amoy ng abono. Sarap ng amoy yung adobo ni Ibono Kalawang. Guys, please subscribe my YouTube channel. Kailangan ko ng mga subscriber at para magkaroon tayo ng mga video sa susunod na mga araw. So huwag niyong kalimutan guys ha, pindutin yung doorbell dyan sa notification bell niyo para updated kayo sa vlog ni Ibono Kalawang. Tingnan natin guys ha. Titikman muna natin. Ngayon guys, nakita nyo yung pagluto natin, yung naging para siyang naging malambot siya. Naging malambot siya dahil doon sa saba nating nilagay. So para siyang nagmelt siya, nagmelt. Oh, sarap. Sarap po, nagmelt.
Ngayon, kakain na tayo guys. Sa sandok na ako, samahan niyo ako sa pagkain na to, ha? Samahan niyo. Magsasandok na ako. Magsasandok na ako. Sasandok na. Alright. Kakain na tayo guys. Samahan niyo ako sa pagkain. Ay, sa wakas natapos din. Natapos din ang pagluluto. Pinawisan ako. Kakain na tayo guys. Samahan niyo ako. Sarap nito guys, kakain. Wow. Wow, sabaw. Wow, sabaw. Sarap. Sarap ito guys. Iba talaga yung saging pag nilagay mo doon sa adobo. Sarap. So guys, kung may natutunan kayong panibagong kaalaman sa version ng adobo saging, so huwag niyong kalimutan mag-subscribe yung YouTube channel ni Ibono Kalawang, and don't forget to share, like, comment regarding dito sa luto ni Ibono Kalawang na adobong with saging Saba. So thank you for watching guys. Bye bye sa susunod. Thank you.